Gagawa po tayo ng kit and tuna sandwich with Skippy today. Uy, masarap yan ah. Oo naman, baby. Maglagay tayo ng 2 itlog. Oops, mamaya na. Dudurugin natin yan. Nakakagutom naman yan. Maglagay tayo ng 1 cup mayonnaise. Matagal pa ba yan? Maglagay tayo ng 1/2 cup corned tuna. Pwede mo kainin yun. Ang dami ko naman nilalagay. And then, maglagay tayo ng asin at paminta. I-mekos-mekos mo lang yan. Pwede natin ipalaman yan. Hindi pa matatapos yan. Eto na. Maglalagay na tayo ng tinapay. Wow, pwede na kumain. And then, lalagay natin yung minekos-mekos natin. Ayos, gutom talaga. Oops, wait lang, Skippy. Pwede mong babikin kahit cucumber lang. Ayan. Wow, sarap. Ilalagay lang natin yung ating kamatis at cucumber. At yan, tapos na. Pipi. Salamat ha, minigyan mo ko ng cucumber. Ito na ang dinner ko. Di ba mukhang masarap naman? Yung na, mukhang masarap. Sa'yo lang pala yan eh. Ang galing. Ang galing. Sabi na itong kamatis. Sabi na itong. Sabi na ito ha. Sabi na ito. Sabi na yan. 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 Thank you sa kamatis ha.